Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeffo. Nandito po tayo sa clinic at ituloy po natin ang ating live consultation. No? Meron po tayong pasyente dito. Ilang taon na po kayo? 28 po daw. 28 years old. So, ano pong problema natin? Ang gana ko daw kasi nung Saturday, nagkalintura. Nag-fever, Nag-fever. kalentura, lagnat. Yan. Kalentura or hilanat sa Bisaya, lagnat sa Tagalog. Kailan nag-start yung lagnat ninyo? Saturday lang talaga? Saturday lang talaga daw kasi Talaga, Saturday. Tapos, how about yesterday? Nag-fever po kayo? medyo ano na lang yung naiwan, sipon na lang tsaka konting ubo. So, may ubo kayo. Sige. So, nawala na po yung lagnat ninyo yesterday, Sunday. Yes na. Nawala na. So, ang pumalit sa lagnat, Ano sipon at saka ubo na lang, ubo. naiwan talaga. So, kumusta na po yung sipon ninyo ngayon? Nandyan pa po or nawala na rin po yung sipon ninyo? Meron pa po daw. Ngayon. Ano kulay ng sipon ninyo? Parang tubig lang? Yes, O Doc. hindi naman yellowish? Yung kahapon daw, pero ano ko kasi palagi nilalabas ko. Kaya Hapon yellow yung sipon ninyo? yes, Doc. Ngayon, hindi na po Hindi yellow. na masyado. Yung ubo po ninyo, kumusta? Nandyan na naman. Nandyan pa ba? Ano na, medyo ano na siya, hindi na siya matigas. Katulad ng So, Sunday. may laman na po. So, ano pong kulay ng plema ninyo tuwing inubo kayo? Medyo yellow. Yellow. Yellow na. Okay. So, Makati po yung lalamunan ninyo? Hindi masyado daw. Hindi masyado. Okay. Nagsisigarilyo po kayo? Opo daw. Galing. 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 Baka kulang ka lang sa sigarilyo. So, kayo po ang mga viewers, pag nakikinig po kayo, tigilan na niyo pag ninigarilyo niyo. Number 1, labag sa batas ng Diyos yan. At sigurado po ako na pag ganun na kayo, impyerno kayo pupunta. Kasi, unang-una, yung katawan natin ay pinahiram lang po sa atin ng Panginoon. Kaya wala tayong karapatan na sisirain yung katawan natin. Kasi ang may-ari ng katawan natin ay ang ating mahal na Panginoon. Ang sigarilyo proven to be destructive sa katawan natin. Hindi lang cancer, lahat ng mga sakit, okay, magkakaroon po tayo. Pangalawa, crisis po tayo ngayon. Kahit pa konti-konti lang yung sigarilyo, pera rin yan O kahit sabihin natin, 2 sticks per day. Magkano na ba yan ngayon? 5 pesos, 6 pesos, 7 pesos, up to 10 pesos ata. May mga smuggle pa ngayon. Ang daming smuggle sigarilyo. Kahit 2 sticks per day, kahit at 5 pesos per stick, that's 10 pesos per day. That's 300 pesos per month. That's 3,600 pesos a year. Pera na rin yan. Kaya, number 3, pagtatay kayo, at naninigarilyo po kayo, at nakikita kayo ng mga anak ninyo, masamang model, masamang ehemplo po kayo Kaya, hindi pwede yan. At pang-apat, yung usok galing sa paninigarilyo, malanghap na mga kasama ninyo, madali sila magkaroon ng allergy sa ilong, allergy sa lalamunan, at kung may hika pa, susumpungin yung hika nila. Yun ang totoo, as far as second-hand smoke is concerned. Pero hindi ako naniniwala na mas delikado ang second-hand smoke kaysa yung smoke na pumapasok sa yung primary smoker. Pero even then, madadama yung mga kasama ninyo sa bahay or sa trabaho ninyo kasi yung allergy po, talagang mag-atake po sila niyan dahil po sa paglanghap ng usok ninyo. Okay?
Kaya po palagi ko sinasabihan ng mga pasyente ko, pwede man ninyo ituloy ang paninigarilyo. Basta, handa na po kayo. Ready na po kayo sa tatlong bagay. Ang number 1, ihanda ninyo ang inyong coffin or ataul ba yan or bangkay. Ayan. Ihanda ninyo yan. Pangalawa, ihanda ninyo yung lote o yung lupa kung saan ka ililibing. Pangatlo, humanda ka na magpasok ka sa impyerno. Yun ang tatlong ihahanda ninyo. Otherwise, huwag muna kayo magsigarilyo. Kaya tigilan mo na yung paninigarilyo mo. Masama yan. Hindi yan makadiyos. So, kahapon nandigarilyo pa kayo, yes or no lang. Yung totoo. Yes. Ang galing mo, no? May ubo, may sipon, maninigarilyo ka. Ano ba yan? Anyway, bakit kayo nagpapacheck up? Dok. Dahil sa ubo ninyo. Kasi Dok, sa company namin, pag nag-absent, okay. Kinaulan na. Kailangan nag-absent po kayo ngayon. Nag-absent ako ng Sabado, Dok. Yung Sabado. Yes, Dok. Dahil nga, sa meron kayong Kasi na-overpatik isa ko, Dok, kasi yung trabaho ko is nagbibiyahe ako ng mga product na delivery ko na ako. Okay, so sa field po kayo, Monday to Saturday po yan. Yes, Dok. Sunday lang po ang libre. Okay, you work from 8 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock ng hapon. Minsan Minsan earlier. Mas earlier. 4 a.m. hanggang 5. So, ilang taon na po? 28. May anak na po kayo. Single pa po kayo. Yes, Dok. Buti na lang. Kaya itigil mo yung paninigarilyo mo, ha? Yes, Dok. So, pag mag-ubo po kayo, may amoy langsa po kayo? Wala pa, Dok. Walang amoy langsa. Okay, so, yellow ang plema. Sa palagay po ninyo, lumalala po yung ubo ninyo ngayon? Wala naman, Dok. Same pa rin ang intensity, frequency, same pa rin. Medyo Compared mas to yesterday, o mas bumaba. better ngayon. Kasi hindi naman kasi ng kalamansi. Kalamansi, hindi po kayo ng self-medicate ng gamot? Hindi naman po. Ano lang yung ininom ko, Dok, yung para sa, yung friend ko na nag-advise din sa akin, yung Simdex. Simdex, para Kasi po sa sipon yan. Sipon, lahat daw, yung kalintura, yung overpati. Yung... Opo. Hindi po, feeling niyo hindi po kayo lumalala compared Wala. to Saturday. Anyway, sa kwento po niya, mukhang nag-umpisa po ito sa virus, kaya may fever sa umpisa. Then, na may sipon. Syempre, yung virus, mauna po sa ilong. Syempre, doon muna dumikit. Kasi yung virus, galing sa hangin yan eh. Sama-sama pumasok sa ilong niya. Okay? Tuwing huminga siya. Kaya nagkaroon siya ng sipon. Then, mamaya, syempre, tuloy-tuloy yung infection. Pwede dumiretso sa lalamunan niya. Okay? Kaya kumati ang kanyang lalamunan. No? Kaya, may ubo siya. At pwede rin na dumiretso sa daanan ng hangin. Kaya magkakaroon rin siya ng upper airway infection na tinatawag po natin na bronchitis. No? Okay? Now, kung pneumonia ito, by this time, compared to Saturday or even yesterday, kung pneumonia, dapat lumalala siya. Hindi tayo makikita sa pasyente na gumagaling or mas feeling getting better sa third day pag meron na silang pneumonia on the first day, no? Sabay sa kaniyang lagnat, no? Okay, pag dumiretso yung mikrobyo, presuming na hindi virus, bacteria, meron din sa hangin. Presuming na bacteria, dumediretso sa lungs niya at magkakaroon siya ng infection of the lungs or pneumonia, right? Okay? So, sa first day pa lang, talagang grabe na ang pasyente. Okay? Lalo na sa second and third day, which is today yung third day. We should be seeing a patient that is, getting worse, coughing more often. Okay? Feeling weaker. Kasi ang pneumonia maglala yan eh.
Araw-araw mag-multiply ang mikrobyo. Every 15 minutes, isa, maging dalawa, yung dalawa maging apat, yung apat maging 8. Yung isang mikrobyo nung Sabado, sa ngayon, bilyones na po yan. Kaya dapat talagang malala dapat siya tingnan ngayon. On the contrary, sabi po niya, he's getting better. Okay, so I would say na meron pa rin siyang bacterial infection kasi yellow po ang kaniyang plema, pero ang kaniyang bacterial infection ay hindi po sa lungs or pneumonia. Baka po dito lang sa upper airway na tinatawag po natin na acute bronchitis. Anyway, examinin ko po yung pasyente after this. Meantime, ang gamot po sa acute bronchitis, pwede po siya mag-ciprofloxacin, 500 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 7 days. Plus yung sipon niya, itutuloy po niya yung Simdex tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. At saka para sa kanyang ubo, pwede siya mag-inom ng salbutamol 2 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. No? Okay? Pero syempre, ang pinaka-importante sa lahat, tigilan na po niya yung paninigarilyo niya. At saka, bukod dyan, ang number one dahilan talaga kung bakit magkaroon tayo ng infection, whether bronchitis or pneumonia, is because bagsak ang ating immune system or body resistance dahil sa number one na dahilan, which is late tayo matulog, dahil rin po sa number one dahilan, which is palaging nagsa-cellphone. Ayun. Maraming salamat po.